our channel. Ngayon, ang magiging topic po natin is gano'n nga ba kahirap maging isang small YouTuber or bagong vlogger. So, I've been monetized last 2 months. Turning 3 months na ako next month. So, iba't iba na yung pinagdaanan ko sa pagbablog ko. Mahirap gumawa ng content unang-una. Plus, yung editing, it takes time. And, pinakamahirap is yung kumuha ka ng or makarami ka ng madaming viewers. Mahirap makapagpa-viral ng video. Pero, ika nga, walang nagsisimula sa malaki. Lahat nagsisimula sa maliit. So, meron ako mga kaibigan na kasabayan ko lang din na monetize as a vlogger na after nawawala yung kanilang mga revenue, nawawalan na sila ng gana kasi sa hindi malamang dahilan kung bakit nawawala, nababawasan yung mga revenue. So, personally, na-experience ko din yun, no? Yung nawalan ako ng gana dahil hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit nawala yung revenue ko. Until one day, nalaman ko nga kung ano yung dahilan kung bakit nawala yung revenue ko. So, nagpatuloy ako little by little sa pagbablog. Nagki-create ako ng iba't ibang content. Marami na rin content na na-share ko sa aking vlog. And meron pa akong unfinished business sa mga ibang content ko. Kasi kailangan kong mapag-aralan muna yung lahat ng sasabihin ko. Kasi hindi naman lahat ng naisip mong sasabihin isasabihin mo sa video dahil kailangan mo rin pag-ingatan yung mga salitang bibitawan mo. So, hindi naman kasi lahat open-minded sa sasabihin mo. So, bilang isang small YouTuber, mahirap yung nagsisimula kasi dahil maliit ka pa lang, bago ka pa lang, hindi nila papansinin yung mga video mo. Sino ka ba naman para pansinin nila, para panoorin ka? Dahil baguhan ka lang at hindi ka pa naman artista. So, most of the sa mga lahat ng nagbablog, syempre yung mga sikat yung pinapanood, yung mga may love story, ganyan. So, kailan lang nakapanood din ako ng kapwa ko vlogger na sumikat din siya at vlogger din yung partner niya, sa cosplay naman siya. So, yung mga ganon, nakaka-inspired sila kasi bilang isang vlogger, para ang baliw para kang baliw. Ako personally, minsan talagang para talaga akong baliw kasi pag may araw, kumikinang yung itsura. Kasi, anong tawag dito? Kasi, kaya nasabi kong para akong baliw. Minsan, nakakailang take ako ng, "Hi everyone! Hi everyone! Hi everyone!" So, hindi mo alam kung paano mo umpisahin yung video mo, yung topic mo, kung hanggang sa magsawa ka na lang na pangit naman hanggang sa magsawa ka na lang na "Hi everyone, hi everyone," until wala ka nang magawa kasi hindi mo alam paano mo ipapasok yung topic mo. So, ayan na nga, sa hindi ko inaasahan, minsan nilipat tayo kasi kumikinang yung mukha natin doon. Sa hindi ko inaasahan, minsan talagang nawawalan na talaga ako ng content, kung ano yung isi-share ko, kung ano yung sasabihin ko sa aking video. Pero ganun talaga, wala naman talagang madali sa lahat ng bagay. Lahat may tamang panahon. Hindi ko naman din inaasahan na sumikat ako. Nag-vlog lang ako para magkaroon lang ako ng extra income. So, hindi ko siya full-time work yung pagbablog ko kasi may trabaho ako. So, yung trabaho sa YouTube, hindi ganun kadali para i-full-time ko pa siya dahil unang-una hindi pa ako ganun kumikita or wala pa talaga akong kinikita sa pagbablog ko. Nasa process pa ako ng requirements. So, yun na nga. Kaya lang naman ako nag-vlog. Hindi ko inahangad na sumikat ako. Ginrab ko lang tong pag-vlog para magkaroon ako ng extra income. So, wala namang mawawala kung susubukan natin ng iba't ibang bagay para malaman din natin yung ating kakayahan, kung hanggang saan. Hindi naman para ipagmayabang kung ano yung kakayahan natin, kundi kung ano din yung experiences natin sa buhay, pwede natin ma-share, malay natin may mapulot yung iba na nagdadaan sila sa ganung bagay. So, ayun. So, ako bilang isang maliit na YouTuber, hindi ganun kadali. So, kailangan ko lang mag-upload ng mag-upload kahit ganun lang yung mga nanonood, kahit konti lang. At least, parang napapractice yung channel ko, yung unti-unti nagaan siya, nag-expand. So, ayun lang, bilang isang sa lahat ng kapwa ko, nag-uumpisa pa lang. Huwag kayong mawawala ng gana. Upload lang ng upload until malay natin after 10 years, 'di ba? Malaki na yung channel natin. Sumasahod na talaga tayo. Ano lang, gawin lang nating inspirasyon or enjoy lang natin yung pagbablog natin na ganito. Huwag nating pansinin na konti lang yung nanonood sa atin, konti lang yung kinikita natin, cents lang. Huwag nating papansinin yun, basta upload lang ng upload until kasi iisa lang naman ang aim natin is kumita ng extra, hindi para sumikat. So, ano lang, gawa lang tayo ng gawa ng content, yung alam natin na may makukuha or mapupulot yung makakapanood sa mga content natin. Huwag kayong magsawa, huwag kayong mawala ng pag-asa. Hindi talaga biro yung pinasok natin. Pero nandito na tayo, naghirap na tayo eh. So, bakit hindi pa natin talaga i-grab or sulitin yung paghihirap natin? Ganun talaga. Kaya nawa, maging inspiration sa inyo yung mga sinabi ko. Kasi ako din hindi ko alam paano ko i-lift yung ano ko, yung channel ko. Especially hindi naman na ako ganun ka-active para makarami ako ng mga subscribers. So, ano na lang talaga, yung talagang manonood na lang mga legit na mga subscribers. So, nawa, nakatulong ito sa inyo. And take care everyone. God bless. Maraming salamat sa inyong panonood. And nawa sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pang topic. Bye everyone!